Shout out po sa mga kalingap natin dyan, sa manig ng lugar kayo. Subscribe nyo po si Kalampitos TV. Salamat. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Tulad ng pagsinig ng binara. Ba't naghali si Tatay Edward? Kakape sila. Relax ako dito. Nung ano po, nung... Sabi po mga kalingap, hinanap niyo si Tatay Edward nung nawala siya. Hindi na. Kusa naguli siya igisa mo. Ako sa nalang. Ano, yan yung maikli ng buhok niya. Iyo. Bakit siya umalis dito? Yan po mga kalingap talaga. Nakipagsapalanan si Tatay Eduardo sa Tamban hanggang sa nakarating ng Naga. Nilakad lang po isang araw hanggang papuntang Naga. Ayun, wala po ditong kahit anong gadget, walang signal. Kaya walang kumukontak pala sa amin. Walang cellphone. Kaya walang kumukontak sa amin para sunduin si Tatay Eduardo. Kaya nangyari kay Tatay Eduardo, nagpaggalagala na lang ng Naga. Buti na lang natagpuan natin, mga kalingap. Yun na talaga yung adikay natin na bilang isang charity vloggers, pinagtagpo kami ng tadhana ni Tatay Eduardo. Salamat po sa mga suporta. Ayun po. Naalala niyo po ba yung mga ganyan niya? Ayun. Ganyan na rin kami. Ano yun? Saing yun? Sira. Yan po, ipapangulam daw sa amin ni Tatay Edward. Abangan niyo po ang aming pagmukbang. Sige, kape muna. Okay na. Eventually, Ayan mga kalingap, luto na po yung Fish product. finished product ni Nanay. Ito po yung biningwit, pinuli kanina ni Tatay Eduardo. Lalaki po mga kalingap po. Titikman po natin. Ayan, tara po mga kalingap. Kain po tayo. Ay, tama na po. Hindi lang. Kasi maglalaki. Baka magsaro ka. Okay. Akin na itong buntot. Alam mo, masarap buntot. Ano? Paret lang. Buntot po ng ano, pating. Sige po. Sarap. Hapon na, baga. Kayo po, kumain na kayo? Ayun. Kasi hapon na nga. Sinabaw ko na po mga kalingap. Mga kalingap, sabaw po. Ay, hindi po. Sige, para. Sagap. Yan mga. Aking nasagap na impormasyon. Ito lang yan. Sa Sumaoy. Ay, ano pa to? Bambang. Banban. Hindi na kamo. Sarap po yung nasimang ano. Yung nasimang pating. Yan noy. Sige po. Bagong huli. Kasi kanina mga kalingap. Nag-ano po doon. Nagkakalampag pa to kanina ang paghuli nito. Kain po, kain. Kain po. Salamat po sa bigay niyo kami. Ay, sige po. Pagbalik po ulit. Pagbalik po namin mga kalingap, nag-request si Tatay Eduardo naman na 4 na kilong Tamsi. nylon. Ay, nailan. 120 yung tapos 4 na kahon na bangwit na yung emergency. Panganap boy the boy. Sa kanila ng lahat na. Isipin mo ha, madaming huli, mag-isang timba ano. Isang kawil lang po yung ginamit. Paano kung maraming kawil? Di po ba? Oo nga, tama. Pwede na Isang pandawan lang yun, marami yun. isang batya na yan. Nagmukbang din si ano. Sagap. Paano ka dyan kakain? Bibil. Nagmumukbang nga po. Ayaw niya magpabigyan. Malinaw ba? Kitang-kita. Oo. Linaw ko kahit dyan, no. Yan na sila. Sige. Ito po si Nanay. Si Tatay Eduardo ayaw kumain? Kaya si Eduardo. Tatay. Palong kami. Nagbaon. Palong kami. Si tatay, oh. Ayun ang si Tatay. Bidyon mo si Tatay. Kung ano yung sinasabi? Sabi mo. Tay, kumain ka, tay. Kumain na daw si tatay. Nagbaon. Grabe, maluto na sa kaliri. Naon mo ka, Pilipin.
Ano ito yung ginagawa niyo, tay? Nililista po. Sige po. Yung dadalhin po. Pagbalik po namin. 4 na pang tatay. Matama rin tayo tatay di hanap buhay. Sasama rin sa pag-hanap buhay. May sa lahat. Dagat. Para lahat kayo may pangkabuhayan. Yan. Sobrang hirap dito kang buwan. Hanap buhay. Hanap buhay ang hinihingi namin na buwan. Si tatay yun, tawang-tawa. Ito yung sinasayili dahil Naabutan siya ng malaking tulong ni Kuya Kalampis. Inasimang sabaw po. Ay, ano? Isda. Ang lalaki po, mga kalingap po. Ay, buli. Ay, buli. Para buli. Hindi man murang buli, ano ma? Nanay, mura man yun, di man. anong sapang ito? Yan. Cute. Tignan mo yun, wala na. Galit na. Hindi, cute yung mukha niya. Uy, Darius, kay Darius yan dyan. Ah, si Darius. Yan. Lumiit. Ay, kinuhaan tayo ni ano, Baka kuya. yung mga kalingap, alis na. Kamuting kahoy. Ano yung dadali namin? Oh, salamat. Si kuya, Alis yan. si, ano, si, pangalan mga, Ano nga pa mo ka? Joel, oh. Yung kanang kamay ni Tata Edward. Yung kasal. Di naman. Napanganap buhay. Panganap Talaga. buhay. Binigyan kayong kamuting kahoy. Yan. Ako naman, mga kalingap. Ako naman po yung ano, pinakain ni Tata Eduardo doon sa huli niyang, ang laki po nitong isda, oh. Ubus Hindi na mo kasi. akalain talagang ano, mababago talaga yung buhay niya, mga kalingap. Gusto ka man umiyak, pero saludo tatay, kasi pumayag ka na tulungan kita, Tatay Eduardo. Puntan mo Tatay Eduardo, sabi mo salamat. Tay. Tay, si tatay. Ayun pa si tatay. Gapo. Gapings. Ay, ito na po ito yung bibili. Yan na yung sinulat nila. Paano po to? Panghanap buhay sa dagat. Panghanap buhay po nila sa dagat yun. Ibigay po natin kay Kuya Kalampitos. Kuya Kalampitos. Ayun na daw yung ano, yung pangkabayan nila sa dagat. Gulaman. Hindi po sa ano yan, sa Ito mga kalingap nakalista na. Ay, medyo malaki rin ang halaga nito pag binili. Kaya pagbalik na lang po. Ayan mga kalingap. Ayan po. 4 na kilong nylon tapos 4 na kaw na 0.15 na ano. Kasi isipin nyo nga mga kalingap, katulad nga sinabi ko kanina. Si Tatay Eduardo, isa lang siya nangangawil, isang kawil lang ang gamit niya. Ang dami niya nahuli. Eh paano kung marami po? Nasaan na ba yung iba niya nahuli? Mga nahuli. Ayan po yung yung iba niya pong nahulong. Marami na po. Isang bingwit lang yan. Oo. Isang Isang tao lang po yung nahulong. Paano kung marami? Yan. Kung lahat na sila, no? Sarap na sarap. Nakamalaking isda po kung mga kalingap. Basang Ako nakadali na malaki. Di, ang sira. Labas. Labason. Ang market kaya Matamis-tamis po. ang market kaya may mga prusa. Ako naman po yung pinakain ni Tatay Edward nung dati. Siya po yung pinapakain. Kasama pa siya. Uy, na-expose ako. Pinawisan ako mga kalingap. Kain po, kain. Hindi ka tod magpara kakang pag masakay. Ha? Dapat nagkakampag nagsasakay. Ganun? Saro ka. Panayan lang. Saka pa, prito ko. Prito ko. Miski sa arong, pag may sabaw, minsan lang magkakaroon. Ano? Nangingilig. Oo nga, kanino? Ha? Kibig-kibig. Gutom na talaga eh. Sa pagod ito. Matamis talaga ano. Sabi ko lang sariwa, labason. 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 Nice. Labason na. Nice, Tatay Eduardo. Yan. Tatay Ed. Tay, kain na tay.
Michelle. Doon na po kami nagluto. May dala na kami maluto. Nakaliho. Saka anong pinanirain do? Ano panira nyo tayo kanina? Sira man. Sa inyo po yung pinapabakal tayo? Orang dyan, tulad na tamban na nga niyan. May balag yan dyan. Talaga ba? Pinabangan ka nito. Si William. Ano ka naman pagulit? Si William, ninabot mo ka dyan. Yan. William, siguro. Sabi mo, dyan nakabakal. Yan ba, yan. Di ba, dahil atong ganyan pikopras yan. Mapa ko pa sila, mapa. Bana. Bano pagkakaluto kayo kapos na. Ayun, gusto mo. Iba na ba sila? Kakain tayo. 8 minutes na to. Ano kung ano mukha ko. Ayan. Ayan mga kalingap. Ayan. 8 minutes na po. Hindi ko pa natapos. Sige, salamat mga kalingap. Ayun po, naubos na pati ulo. Wala akong tinira. Ulo hanggang paubos. Ano po, mas... Salamat, bye-bye mga kalingap. Ayun mga kalingap, may naalala po kayo dito. Ito po yung tubig ng buhay. Ni Tatay Eduardo. Dati ni Pina Morales. Shoutout sa'yo. Pina Morales. Bukal po to, bukal. Malinis to. Ito na. Ito na. Pawis na pawis ka. Sarap ng pagkain. Habo ko na. Sige po, salamat. Kalingap, dance. Team Kalingap, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa, si Lola Damianay napapainda. Team Kalingap, dance. Kalingap,